Pilipinas, magandang hapon Central Luzon. Nakatutok pa rin po kayo sa Central Luzon News Update. At ngayon nga, niyanig ng napakalakas na 5.7 magnitude na lindol ang Castillejo, Zambales. At ngayon po kasalukuyan ako nandito sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue upang alamin natin yung mga sariwang kaganapan matapos yung lindol. Dito nga po sa CGIC building, nagbabaan na lahat ng mga empleyado at kasalukuyan po ang sitwasyon sa loob ay basag-basag na mga computer unit at pati na rin ang lahat ng gamit. Nagbukas na rin po lahat ng sprinkler at lahat po ng water pump sa loob ay sumabog na rin. So aalamin pa natin yung ibang sitwasyon dito sa harap ng building. Sa ibang balita po na karating din sa atin sa SCTEX ay may mga nagbitak na rin na kalsada at meron po tayong nakuha na tip at bine-verify pa natin to as of press time dahil sa Porac may gumuho ng building at hindi pa alam kung ilan ang namamatay. So hanapin po natin ang iba po sugatan at ang iba rin ay hindi alam ang kanilang gagawin. So eto nga naghahanap pa rin ngayon at kiniklear pa rin yung loob ng building na to. Isa lang po to sa marami pang building dito sa kabaan ng Jose Abad Santos Avenue. So dito po yung ibang house naman. So ayan, makikita natin na lahat ng tao ay kiniklear na ngayon sa building at pinapayuhan rin po yung mga kababayan natin na nasa matataas na lugar na huwag na rin pong magstay pa at piliin na lang pumunta sa mga vacant area. So ngayon po yung mga huling kaganapan pa or mga huling update na natatanggap natin ay puro vague pa po at wala pang specific kung ilan pa yung mga nasugatan at mga kung meron po bang namatay. So aalamin pa natin yan sa pakikipag-koordinasyon natin sa mga lokal na pamahalaan at pati na rin sa ibang mga otoridad. So as of press time, ayun pa lang po yung mga tip na nakuha natin. Isang building sa Porac ang gumuho at ngayon unti-unti na rin nililisan nga itong mga gusali dito. Pati sa kabilang daan, kanina po ay nagsimula na rin na magkaroon ng traffic at ang huli po na reflex, pati rin po sila ay nakaramdam na rin ng pagyanig at doon nga po sa SCTEX ay may nakita na rin bitak doon sa kalsada. So alamin pa po natin yan mamaya mismo doon sa Zambales, mismo sa Castillejo sa naging mata ng lindol. At yan po ang mga huling balita dito sa Central Luzon. Babalik po ang CLTV 36 News Update.